Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibor ito'y Nemars Entertainment Production Center iti Nemars Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga tumangbay, at di man nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam nyo ni Mano yung Nemi Ruiz. Kumong kablawak itiremba gabigat na imbagang aldaw na imbagang oras kada kayam nga sa kapada. Kano anyaman nga aldaw kin oras ti ayan yung itang apasat ti lobong kabkablawon da kayo ti good morning, good afternoon, good evening. Kat patanan yung papagayam ti pagkasaritaan ni Julie nga napoluan, health worker. Asino na kitag buybuyag dindingag nga health worker. Barangay man, city, municipal. Papagayam, may pakishare di programa tayo. Please share this program. Share. Tengano din drugyan, papagayam dito yung pagkasaritaan. Ni pagayam tayong Julia na Pauluan, health worker. Sagudayan nga rin surat. Dear Manong Nemi, nakaragragsak ti bilangon mi nga pamilya ken ni Robert nga asawak Manong Nemi. Do pay gagangay suna Manong Nemi nga mekaniko iti maysang talyer. Wen mekaniko isuna. E din to ta siyak met Manong Nemi gagangayak met lang nga health worker iti lugar mi. Adak, empleyado ak iti gobyerno Manong Nemi, iso na layang ta. Adda iti baba, kuna tayo. No, labsak tag sa okat, kayarigak iti utility Manong Nemi. Kababaan ti posisyon. Datay kumuykuyog, iti bunggoy, iti duduktor, nurses, nga, may sakadag iti layang alalay. Manong Nemi tasanak man kami nga nag-graduate ti college. Iso nga pagpintasan na Manong Nemi undergraduate tak at damit kadi anay pasak iti sub-professional. Empleyado nga kiti gobyerno ng gagangila nga health worker ti posisyon ko. Agaganak iti health Department of Health Manong Nemi. Ibaon, digiti doktor, ibaon, digiti nurse, agbitbit, kumuyog, nga mapan iti medical mission, nga mapan nagibunong iti agas, ag-check up, kadagiti umili. Wen Manong Nemi, naragsak kami kini Robert, iti likodan, nakastoylaeng ti pagsapulan mi. Kad kapatag pimpinatag kami, naadaan kami met Manong Nemi, nagsasarungan nak. Inauna ni June, takayat ni Robert nga madda nasikot iti junior.
May kadua manon name ni Lily. Kastamatan kini Maika. Kunak kini Robert gusto ng titalo. Gabot ang marigatan siyempre. Agtrabaho ka as health worker. Kakanayon ka adati field pagkatapos at dapat talungan nako. Maglakit din manong name it adda ni mama. Ni mama nga mamangko ta isot si murot kanyak manong. Tap nirikas ta kat adda isuna nga mangaywan kadikiti apu ko na no kasta manong naming adda trabaho. Kadga po manong name it talaga narigat iti amang patangor kadikiti anak. Nangaro na langaro din manong name it agbasadan. Adada aminan manong name it elementarya kat no kasta nga makariing ang itibigat ag tinulong kami kini mama manong naming nga agluto mga sagana kadikiti nasken nga masapol. Edento tao mo ti sabali na tamot nga rami din ni Robert no di bagbagina. Agpatempla pa iti kape. Ay, Julie, ti kape. Ay, sika kadlat talaga ni. Ano, isagsaka anak ti. Balon digit anak ta. Imbag da ni mama nga mapan mang surot kada kwada nga mangbat na kada kwada ti pagbasaan da. Kata ana kata nga minuno agikat kanin ti trabaho. Ana to kanam? Agikat kanin ti trabaho. Tada kayong kinamama ti mga sikaso kada kita anak ta. Di mo nga adado pa yung ti panawan ni Lula dang misika. Saan matakas ta? Alay tablangan ka orte kapen. Kabutan na rumamot ti asawak manong naming item-templa ka agad so. Digad kahit mga sawan. O nadatalong anak mi manong naming isirbiak pa lang ti asawa. Isirbiak pa lang una. Ta iso ngamin din na kay ruwaman na. At isagana kami na maruwaten na nga mapanid ag trabaho. Balon na, tagbalbalon na. Manong nimi no labsak tag sao kat jakpahin makudkud tinabudo. Ngayon talaga ang karkarigatak. Aramidek, para ka nagitan nako. Para ito tutulong ko ti asawak manong nimi tap nagkasta kat isagana amit masakbayan dagitan anak mi. Kadadaman ti kadugundaw nga mariknak ti bannog ko manong name ng runa no kasta nga field kami. Huwain, kat no sumbre to ni trabaho. Uy, Julie, naladaw ka manin. Alala, baka no, kung tanda ka ni sir. Uno ni ma'am. Nagrigat kami ng mga sikaso kadagit anak ko. Kadadaman ni mamang mo. Una, da ni mama, ang masapul na tawag katulungat. Kat ni Robert, abay sangan tumulong, paiserbiyan pa eh. Nagsakanakan. Adayo ito papanan tayo. Natoy, adayo. Baka marabyan tayo nga gawid. Anak ka na sa anak ko mamaya, ag-anak latan to pisina. Ba't nga mabalin? Masabol nga daka, Julie. Sige tanaskan nga, mga entertain ka na kitayam. Naumungin nga gurori sa dyan nga bumarangay. Sikati ka kaduwak nga gibunong kadagitiya ayuda. Nadakat nga ron mabalin tayo. No awang ka kat sikati team leader. Mabambanog ka. Kayang-kayak. Baga man mabanog ka, tagikat kan. Saan mo nga mabalin? Narigat kami, tikas kang ka, health worker, pagkatapos talo na kita anak mo. Dapyo kumamad no. Maiwanan dati magbagida. No nga ano ka na mga alakay, di katulong yun. Jesus, tanda ni sampay ng umanay, ti sweldo mi nga kasawa. Sa kanibaga mga alakam ti katulong mi. Kaya ito saan ka marigatan? Kayang-kayak. Kayang-kayak, Mercy. Awang problema. Ngayon marik nakuha man nung name ita ng laos gamannog ko, no kasta nga sumangpadak dito balay. Nalado ka manin. Robert, naladaw ka man nga simapet. Ay, apoy. Mabaybay amon da kita anak ta. Anarad ka tadayo mo tinapanam mi. Kapag kami nang sumusurot ka pa lang. Di ka ba lagbati di opisina yaw. Tas agbati ka sa diya tapos no dabaw nanda.
No, andag kasapulan ti opisina yo, sinuwarte ba nanda? No, mapagay amin no, daman field o no, medical mission yo. Hamat nga rin mabali, nasakmat ti may sa kadagiti leader. Oh, ano ba ram? Umininom. Orayak kang ka. Dagit anak tangay. Siya, tinang tulong ka takwada ta assignment da. Impos ko mga sika. Ni mama ko mga, anak ko mga ngim. Oo, matam muna. Nanganggang aro din. Nagpulpulutan ak. Sige. No, di mo kahit timangan. Di saklat at mangan. Mabisinak. Mabaling ka di, Robert, ngagid ta ng mangan. Mga kalatan. Pulpulutan ak sa anak to ang manganin. Ay, mas pulutan ko. Ang dami di gundaway manon na mi nga umarakop ti asawak. Robert, naman nugak. Pero rin man siya, naman nugak man. Narigat trabaho nga mekaniko. Agbagkatakmat ka rin na nagsin. So nga, maturog tan. Tapos tumakay na nata. Ora katalo mo tan nagitan nagtak. Tapay. Ag-sex tayo, tapos naadaman ng anak ta. Tumbarbango din. Namanukak. Kaya mo ganimot lang ti trabaho. Kayak. Nakaya kidi, jakit makaitan. Unang mabaybayam na kita anak ta. Kakasta nga AIDS, kasapulan dati full support mo. Agtrabaho ak para kalagitan na ta. Dakal mo ti soldog. Nangaroon to no, may promote ak. Agbalinak assistant na chief mechanic. Apeng orot na positive at mo kanya kasweldo. Di mo edad amin. Itod ko ka. Amin. Pangalakaroon ka sa pulak. Tingnan ang gastusak. Nitod ko amin kang ka, ubrak to peti, no dawat. Di ibatik latan ti para kanya. Ano dumot nga amang di batim ng titid mo. Kakasa kang budget, Robert. So may iba kang isa din kung nagtrabaho ta si kasuk digit anak na. Ada sweldo ng peso, hamumat itod amin. Dakdakil pati batim ti bakim. No labsak tak sa Robert, kasla di pa umanay ti sweldo, para kilain kang ka. Nagsasaok ako naman no. Apik buktod ka. Naskan ka digang gapat ha? Hantang ang tagapapa, nagsisinong bat na lang. Di agapa ka nagsisinong bat, parehas. Di mo nagpigbigsahan, hanggat makaring dikit anak ta. Makaring pa ni mama. Maturog ta, naginanatan, Robert. Please. Masapak tuman ng galing nubigat. Trabaho ko tuman ng nubigat, nagitinas ka ng trabaho. Tumulong ka ng trabaho, tibalay. Kada nga pala kahit mo, kasi ako tibag natulong ka nag-anak ta ag-assignment. Imbas kumasi ka. Kanabi ka rin pagkawanak. Tita ka man langit. Papanam. Maturog ka sa salas. Ba't makatuyin? Dito ito nga maturog. Oh my God. Di mo tumalakait kahit ko. Kinawa ng garas ko. Masansanan man nung naimi ang astuti mong paspasamak ka na kami kini Robert. Pag gusto ako matisuna. Tapos siyempre, ada na ginagundaway ka, mailiwak mo. Pag gusto ko, hanggang sanga ka na yun. Ada na ginagundaway nga paayat. Talagang mariknak di bandog ko. Ito na minsan ang gundaway man nung naimi. Bakasyon. Ada na kita anak ko. Kumusta kayo anak ko? Yeah. Ang problema di pa nagbasa mi. Mama, kakatulong ako na digit kakapsat ko. Dalilikin ni Maika. So nalahin ta. Kakalahin kami na maililiw kang kano kasta nga. Terabi. Nakaturog kam to nung sumangpit ka. Nukas na nga dayot pa panami. Talagang marabya na kagawid. Hanggang mali at kabigatan na at adak man na makita yo. Ang mga sikaso ka rin di pasapsapul yo.
Mangisagana ka na gitarwatin nyo. Mangtulong pa ka na kayong agarwat. Kadamat ni mama ni Lola yo. Marigatan ni Lola. Bagata da ni Papa. Katurubang lang una ang tubulong ni Papangyo. Masapsapa nga gaw-awid. Sopay ti lalaki. Idinto tata kayo ti babae kat maladladaw kayo nga gawid. Da kayo kumot umuno na kayo. June. Sa bali na trabaho ni Papang mo. Asidaglang ti pagtrabaho na. Siya kat adayo sakit do ag field kami mapangkam ti sa bali nga lugar deselsil nga barangay. Di ka pala kami nagigkat mama. Apay ko magigkatak. Ang umanit sa sweldo ni Papangyo. Nga para kada tayo. Naman pa'y basit nga pa'y sumati sweldo ni misupay. Kasanon no. Just in case nga dagsakit ka na kayo. Pakalan tayo team. Usaran tayo. So nga, aga nanat kayo, ha? Dagag pagpakatuduan. May pari tagsakit ka na tayo. Dapat narigat tibiyag tayo. Narigat ka di tibiyag tayo, mama? Narigat. Saan tayo mandagkas kasera? Balay tayo mandating nga balay. O nga magbayad iti kuryente. So, agin inunod kayo iti kuryente. Magbayad iti anong. Sa... Naging magatgatang. Gatangan tayo amin. Ultimo nga natin, gatangan tayo. O ba nga pagmulaan tayo kumati natin, tapos libret natin. At ako pagtaragan tayo kumamit, tapos nagtaragan tayo manok na maumit. So, gatangan tayo amin na masapsapol tayo. Sige ma. Orat agratwarak to ang elementarya. Kas inaw na anak. Singsingpet ka ha? Tulungan da kita dim. Kano da kami mat ka ni mama manong na imit agsartsarita. Ay, di ka di marigatan. Madlaw ko kit marigatan ka, Julie. Ma, samat ko na. Man. Nabiya ko maano, adda ka lata to pisina. Nga ibaunda. Kada ka na, anda ka tamat nga ibaun ti adayo. No, adda ka to pisina. Kang kanahon kamit nga sumursurot iti medical team. Iti gobyerno. Ano nga tanong, agkad-kad ka. Ano, agpasublat kamit. Tapos mainanaan ka. Saan nga mabali, mama? Kapag may saka naging team leader. Kaya naragsakak trabaho. Do ilam mo. No, adda kami iti field, iti barangay. Medya. No, agi-intar mo tayo di ba mga barangay, nga bunungan mi ka nagiti kasapulan da, nga agas, kasapulan da nga vitamins, kasapulan da nga gatas, dagitay, ay, hala nga agas itid mi katakwada. Dagitay pa makan, nga mang pa salunat katakwada. Apay, ado unay ay, dagitay, marigrikat dita nga barbarangay. Ado, naglalalo ka rin na silsil nga pasat ti lugar tayo. Nga oray ka lang bumalasit, talo nga karayan. So, kakit marigatan ka. Adamat logan mi. Kakit nung kasanungin na maperdyang kayo. Deta, maperdyang kami. Anak, dito trabaho mo kita. Saan nga mayan natop? Hindi kaada ti talong anak mo. Ano iti kito sa mga? Kasapulan na katakit anak mo. Sabali ka. Awa matimadlaw ko nga reklamo da. Handa nga reklamo ang madlaw ko ng sitwasyon. Nangaroon ako sa maladaw ka nga gawid. Kanada ni Robert. Among ka din nagdaydayo mo ti asawa. Dabagit atap na. Atap nga niya. Agim imon ta asawam. Na, mama, itanong pa lang mangig ko di kasta. Basan sa namang mangig ko ka, ibang pangagdagan niya. Siguro agad tapdo ay danon ko ken ka. Kung kuna na, ibang pangig ka niya, siguro, ada importante tao.
nga kakuyukuyog ng uno dandanunan at papapanan na. Kung kuna nang indaday mo, no? Mamuak lang, pumatayak kung kuna na. Diyos ko. Kasaritak na sawak, mama. Masapol nga lulawag, nagpanunod na. Kinasaritak nga rod manong name iti may isang arabi kalpasan nga pinagusto ak. One, siyak tinang lailo kang kuana. Kiti manugot mo't manom. Katne, napugustuhan tirik nami. Robert, tikag thank you. Thank you. Dati thank you ka. Or siya, thank you Ahmed. At least, ori no, mabanbannog ka, kan mabanbannog ka. Sila tatamad lamang inanaan no kan. Robert, ikatantan yaman ka panagatap mo kanya, okay? Panagatap nga niya. Nukas tang maladawak ng kawid. Kanuapin nga talaga nga sumursurutak iti medical mission. Nuapin nga almost every other day nga ada pa panami. Nuapin nga maladawak gabuti trabaho. Aunti sa bali nga rason. Abay ti panang ipagarup mo. Dapil sa bali nga pangisukatakin ka. Sangkun to nga ramidan ta, Robert. Mang panunot pa, idak pa'y panunutan. O relax, tagargarak. Ito pa nagbuting ko kinapon. Diyos, takpulos sa ramidan ta. Napalit sa pulag ka. Diyak kaya't nga madadahil ti pamilya tayo. Diyak kaya't nga mapukot ang respeto di kita anak ko, kaniyak. Kasta ka kumamin. Ano kita magbagamay, apay, agad ata pa kaya? No, kasta ka nung maladladaw ang agawid ka, agdaday mutong ka. Gagay lang nga dapasit, panagatap ko, kidaman. Ikatantan niya man ang panagatap mo. Kano daman dagit gundahoy nga saan kong maitid kang sama sapul mo. Pasensya ka. Yan tanga, dakil mo tanagit anak, high school to, di inauna. Saan nakas idi orila rin na idi. Idi kabarbaraan may lang ni ayat kadatang. Iso nga, hanggang agsapol, no talagang nga saan ko nga kabailan pa, hanggang ipaay. Okay? Mawatan ako. At ang madagadigun daw ay akastoy mapagustuhan na tarik nata. Robert, iba't ba't ikaw na yun ay. Gusto nga saksakripisyo ha, kiti kastoy harigat ti trabaho. Para ka na kita nata. Para ti pamilya ta. Matulog na araw din. Agkari ka mo't kanya ka. Ano nagkari? Agkari ka man rin kanya, nasisyak lang. Ubra ko mapay mga alat sa bali. Si Kamet. O sige, ikarik. Siksika lang. Siksikan to lang, Jolie. Siksikan to lang. Siksikan to lang. Data manong namiting karik iti asawag ta talagang aramidek data. Apay kumaha, nga tumalyawag pa lang ti sa bali nga lalaki. Awamat manong nami data ti panunod ko. No man pa adamit lata manong nami ti lalaki nga kakuyukuyog mi nga sutil. Mang sulsulisog da mano. Yung saan kong ikaskaso. Kastamat ti karik kanyak ti asawak manong nami siksikan tulain. Ngem. Iti nagtultuloy ti kinabisik iti trabaho manong nemi nga medyo mabaybayak digiti anak ko urit at damat ni mama. Naruna no kasta manong nemi nga agmakalawas kami iti lugar pa panami. Nagrigat ka sitwasyon. Why? Imbagat at the cellphone. Tawagak no kati naunang anak ko. John? Ma? Gananots ka na ko
Sakto lang makaawid din to no. Adag to tapalubos ni Apon to no. Rabino Friday. Ayan yung amin. Apin amin nga saan kay agawid. Kasapulan na dakam dito eh. Apin amin. Isungan ti trabaho. Kasaritak man na kita dim. Ito duman sa cellphone kadakwada. Okay? Ni Lily. Hello Lily. Mama. Paililiw kami kan ka mama. Adamat ni lola yo. Ni papangyo. Tsaka rin nga nagawid. Ha? Ano nga saan nga nagawid? No, makaturog kam do. Awan to palay suna. Padpada kayo. Sa kam to lang no. Makaringam tibigat. Maturog pa lang ni daddy. Ni papa ko na kuma. Kakaasin ni lola. Katulungan nyo isuna. Datakil kayo batin. Amo yung batin tagdalos. Amo yung batin tagidasar. Amo yung batin taginaw. Tulungan nyo ni lola yo ha. Tap na nga marigatan. Apay ngamin nganta ka dito. Apay ngamin di ka agawid. Kung kuha ng urod ni papa. Napatpatag ka ng trabaho yung nganta kami. Ano? Ano ta ko lang? Ni papa ibagbaga na. Napatpatag ka ng trabaho yung nganta kaming anak yo. Saan nga po nalita anak? Diba? Ado dita digit ubing asikasuan nyo. O, nagkita malornoris. Nagkita nakutong. Nagkita kasapulan ti panang tulong mi katakuan at tapos nagkasta kita sumalon at da. Dato nga rin trabaho. Napatpatagpayin digita nga malnoris ng ta kami kanong kuna ni papa. Napatpatagpayin digita sa baling nga anak ng ta kaming anak yo. Saan nga po nun talili? Trabaho da ito eh. Awan ti kapatgan kanyak no saan nga ta kayong anak ko. Sana kami matin nga maasikaso. Sa bali matin nga ubing ti asikasuan nyo. At dapat ni mama. Sa may sakasama na kaganayan na kastoy. Hoy, saan nyo nga patpad siya ni papangyo ha? O kastaman ti bagbagana. Kahit nansalan sa bidungan ti panunod siyo. Anak ko, awanan ti kapapatgan kada kayo kanyak to saan nga na kayo? Manong naming kastamot nung kasariyo ka nung kasaritak ni mama. Ma, ilawlawag yung man kada kita po kuyo. Ilawlawag kumot kada kawada ang awagas ti adamang sarurong. Sa balion sa amat kami ti bagbaga ni Robert kada kawada. Wain, mangmangig ko. Ano kasta nga sa pulen da ka, dagit anak mo. No apay nga awang ka. Kat tilahing amadat adda. Dito tiba ka ni Robert no ka. Pasensyahan yung diya inayo, gamot na patpatag diya trabaho ng da kayo. Kuna. Diyos ko. Nga titrabaho na, kat mga asikaso ka dagiti ubing. Dagiti anak, akin anak. Nga napatpatag pa yun ti saan ng anak, nga kayo nga pudong anak na. Kung kuna. Kitabi di atipain. Anawag bento ka ang magapakam lang. So nga tubrak no ka saan yung patpatyan ni papangyo. Kunak bento ka. Diyos ko. Julie, hamumat ka di mababalaw ni Robert. At no ididig na dagiti anak yo kadagiti daduma dita nga anak nga maasikaso nga nalaing babaeng kadagiti inna. Kata peso. Na ni mama, ti trabaho kita health worker. Kasto tinera na. Mapanak kadagiti barbaragay nga mangasikaso kadagiti rubeng nga asikasun mi dagiti anak. Ti asin naman nga naganak. Nga napatpatik pa yun data sa baling anak, ganit anak mo. Pati ka dito kayo? Haan, ibagbag ka klantikas na nga pamati ti asawam. Ngayon kas lakas ta ti mapaspasamak. Diyos ko. Sige mama, hagin na kayo. Tawagak ni Robert, barbaring matawagig suna. Natawagak manong naimi. Hello, anda ka balay? Sinaludsod na. Anda ka dito field. Ngayon makatawag ko sa balay. Kinasarita ka sa nagkaya sa dagiti anak mo. Anak na. Garaman kini mama. Sikaya mo. Matamati inumi.
Nagamit ka na ta, sikat mga sigaso ka na kita, nagta. Abay, sakti babae. Wala nga, inbihap kanyak, sikat pa ka mo. Maawatam ko matatrabaho. Tanapat patagtrabaho mga ti pamilyam. Robert, abi ka sa mga ko yung kakit talaga mat. Adda ka sa baling ang balay. Kitrabrabi. Hindi to ta. Adda anak mo. Trabaho da ito. Iso nga ron trabaho. Napat patagtrabaho mo yung ti pamilyam. Robert, mamaling ka din katimtikas na ibagbagam. Katalaga mat kang pabeso. Sa kuntulay baga nga saan nga napatpatig maglat pamilyam no agikat kan. Saan? Diyak kaya tagikat. Sayang laeng. Dito yak ang gritiro. Iti gobyerno. Nagbasit sweldo. Uri basit. Basta dak dito ada sweldo. Kaya naragsakak iti na ito nga trabaho. Naman pa'y masaklang health worker. Naragsak ka kag-serbit sa bali. Hindi mo pag-serbihan ti pamilya. Sige. Makadisturbo ka. Bye. Diyos ko. Abi nga dinak maawatan ti asawa. Abi nga dinak maawatan ti kitanak ko. Pati ni mama. Ay. Julie. Mercy. Di ka may maturo kaya. Sino tawag-tawagam? Di pamilya. Mom, Jolie, hindi kasi nga trabaho na naroon umyantay ka rin papanan tayo. Lipatan ba lang ata pamilya? Tsak malipatan ita. Maligatan ka. Hangman na mahangamang nakaawad dya sawam. Ito lang, babae dya sawam. Dakal ti posibilidad na kasta, Jolie. Di mo maanong ti pagrebagam keng kuwana. Agkurkurang ka iti pamilya. Gabot trabaho. Kaya dakal ti posibilidad na. Ama pasama kag sina kahit asawam. No. Diyak ipalubos. Kaya di mo ipalubos. May pinas lang aro din nga, gikat kan. Manong nami, idimalpasan day tangalawas, kadadakon dito balay. Biyernes. Kapag biyernes, manong nami, hampay nga nakaturog di kita anak ko. John, Lily, Maika, Mama, adda akon. Di kayo mailiw kanyak? Naroong kami, Mama. Anak, naroong kami. O adda kayo, kaslawang kailat. Umay ka dito, inatagin na sakop tayo. Mailiwag ka na kayo ka. Di pa pangyo? Baka parbangon tumanin sumangpit ah. Ang dami rin gundawin nga sanga sumangsangpit. Jun? Napiyapay ata sumangpit ti parbangon. MC ka, sakala sumangpit ka stuyin. Anak. Nanaro na kang ka, Jun. Takal kan. Kasi ti trabaho. Amok mo makat. Nakalawlawag mo, trabaho yun na talaga ang peso. Narigat ng peso ha. Mapangka iti adayo nga lugar. Mapangka ag medical mission. Ag-serve kayo. Ngay kanyo di kiti kasapulan ti para ti salon at da. Nag-check up kayo. Mangted kayo ti agas. Mangted ka ti kanenda. Kasi latay, dakay pa ti mangluto ti kanenda. Ang kade, dakay pa ti manglabay ti kanenda. Dakay pa ti mangsubo ka dakwada. Kasi lakas jay, ang kade. Samat na. No, at naman nagluto. Saan na sakti para luto? Ngayon na kayo tagluto. At dani tudig nga para luto. Tapos mangal daw kami. Tikanan mi. Sumatan tikanan na kiti bumarangay. Katuin. Kasi lakay lagpadpadaya kang kanayon. Naragsakak ni trabaho ka na ko. Ngabutan naragsakak.
nagsakit ti posisyon ko akas health worker. Una, napiapay na kita papanan nyo. Makita yun sa lunad na. Da kami nga rod, ganak yun. Diyon. Nasa lunad kayo na, diba? Ito taon na pagkamanyawanan, da kinaapo Diyos. Ta, masikaso kayo na siyaan. Isak, nag-budget iti kwarta tayo, mapanag ang groceria, lumatangak madigri ka sa pulan nyo, adamat gatas no kayo ag gatas. Agbaybay tayo pin kayo, man. Ni mama, amo na matis, idasdasar na nga, para kada kayo. Ada na tayong, ada karne, ada ikan. Dagatin na sa sustansya, nga taraon. Hindi nga papapanami. No taduma, handapin nga makasida iti karne. Sa dala makamagsida at karne, no, adag papadaya. Kaya makita mi iti, handa nga na salon. Ada ka mga rin nga health workers, ada nga ni doktor, kada nurse, nga mga asikaso kada kuwada. Saan mo ka di nga maawatan dyan? Sino patpatsyan? Ni papang mo, nga mga bagbaga, nga napatpatig, ti trabaho, gamda kayo? Awan ti kapat ganos saan nga ta kayo? Kanyak. Napatag mo ti trabaho. Ngayon ka po ta trabaho. Oray no, saan nyo makumpleto ti para kada kami anak yo? Litlo to pakmet, nahinayunak met, punpunwak, bet no kasto yung oras no kasto yung aldaw. Inton bigat. Bakasyon ko. Manaksin inton Domingo, gabota daman ng papanan nyo. Ore bakasyon, ore Domingo. Masapol na kay lata. Diyon. Sige mama, akong pagdanakan nyo. Okay kami man dito. Dapat ni Lola. Dapat ni Papa ko na kumangin. Padpada kayo man. Naawanin ni Lola. Jack Lamon. Siguro naawan ni Lola. Kabilitan agikat kay trabaho yun. Ako nakuan masikaso ka na kami. Dumakdakil kayo dyan. Orawan ni Lola yun. May surumat ka na kayo tinumping aramidan nyo. Kaya matindag loto. Kaya matindag laba. Kaya matindag dalos, tahan? Napadasag pagbakasyonan ni Mama. Katakay lang timambati. Awanin ha, biyagmin. Nabimbitas lang ang rodin no saan ka nagbasbasa. Diyon. Ang kakasawti kasta. Awan ba't lang kas iti bagi mamismo tulungam. Sikat inauna, sikat maging guide ka na gito, adim. Sige mama, makaturo ka ako. Lily, Maika, mama, di ba't patig kayo anak ko? Nawapa yung trabaho ha? Tatlong biyag tayo. Tapno ada mo urnong para tigastusin nyo. Iti pa nagbasa yun to ti high school, kada college. Napayagan nga sanga ng TED, ti amayo kanyak ti kwartana. Ti sweldo na. Ikan na kayo no ano, awanak, di ba? So, mang TED? Saray mang TED ni Papa. Ngayon kadua naman lang ni Lola. Una ti batbatik ni Lola ti kwarta. Manyawan ti masapul yung isot mang TED. Ito awanak. Saray ka na kami ni Papa, ang sanga ka na yun. Susar lang artisweldo na. Tsak mo na mo. Nakitak na minsan ni Papa, Mama. Nakaduwa na nga chicks. Nakasweet daw. Ag-akbayin ni Papa. Anya. Lily? Ita lang yung baga. Tsak kumakayat nga yung baga angin. Naibagak bita. Kit mo asawain. Ada chicks ni Papa.
Naibagam ka di dahil takin ni manong mo? Ni lulam? Nilang manong din ibagak, ang ibagbagak ni lola. Kaya ko na manong mo. Kapilitan ko no ang mangala, ag chicks din ni papa, nga puta, mamano kayo mo't ngagdandan na. Diyos ko. Kasaritak tama yo. Masabol parot putik sona. Kabigatan naman nun na imi nakariingak nga dan nga nakaidam at maturog ti asawa. Gabot na bakasyon. Kinatindak siyempre hindi ka anak ko. Kinalanglang ko idanganangan. Hindi makariingan ti asawak manong na imi gab-gabu na iti banyo. Robert. Handa ka? Sabi ka sa tsaong. Kaya wala. Dapat na ganigundao na makaringak, ngawang ka. At oras ka sumang pedrabi. Parbango na ang arabi. Nagupam. Imbarkada. Katrabaho ak. At dapat na ganigundao, umihanak sa jet talyer. At agawit ako mga maumasang petang asawak. Sarita taman. Dito yung pagsalitaan ta. Ano yung pagsalitaan ta? Nililim baga na kanyak na nakita na ka nga ada ka bayam nga babae. Ada ka di chicks mo? Ada babayim? Ada kabit mo? Nakita na gamgam ni Lily, eh? Robert, ingka ni may di nga sisyak tulaeng. Wala, ingka ni hindi nga siksikan tulaeng. Masabol ko. Hawang ka. Wala ba't sa sino? Di mo ka di maawatan ti trabaho. Maawatak ti trabaho. Kapag dapat patig ti trabaho mga imsyak. Nganda kami. Dapat patig na kita tao nga serbiyan nyo. Nga di yung kapkapin ano. Han? So, nakandi na mabalaw. Nukastahan nung gutem. Ngandan sa baling ang mapait ibiyag mo. Yes, ano, katak. Napatpatig pa yun nga amang. Ngimiti ka. Nandito ko na. I'm sorry, Jolie. Ngayon sa anak nga. Saan ko na paglibakan kayo ka? Siyempre, numasabol ka, awang ka. So, anda na sa pula ka sa valley. Naawanak dito, itarabi, kadadag di sidong sa valley. Manong Nemi, iti pungtot ko kunam. Tinungpak na asawat. Hayop ka. Kito si kamot itong kahit mo! Robert, kasi kapit ng tungpakan nga. Sakpit itong paam. O pinaramid mo kanyak ti kastoy. Kapamatlayan ka ka! Kahit kung ibaga ka saan ka na kayat, di ka na ayaten. Manong Nemi. No, jakla ko makayat. Jakla ko makayat. Manong Nemi nga. Mangigan nga maamuan di kitubing tikas na nga paspasama. May libak mi kadipay. At dada nga dumdum nga kan mangbubuyo ka na kami. So ka pinanawak latan ti asawak Manong Nemi tapos saan nga rumabat ti abin. Si Bareka kiti silid. Kaya dito ka nagsangsangit. Pinginaramid mo ti kastoy, Robert. Ayan na kiti Karim. Naiturog-turog ko pa din Manong Nemi. Di ba nagsangsangit ko kit bigbigat. Yung mga unaksak malarim mo harito sila. Ni mamati at dati salas. Mama, babayan na pasamak.
tinumpam sa amat ti asawa. Magtasan na kaabidales. Inamin na ng mismo mo. Ganun sa bali nga mabait ti biyag na. Hindi ba ilahe nga madmadlaw. Okay ta. Kad nakita kayo ni Lily. Kad inamin na ng mismo. Magsakit mama. Imbaga na pa yung napatigan na dyan nga babae nga miti siya. Mama na taramitek. Naku mga minidi, kat inaramid mo tinagikatit trabaho. Kansa mo nga nabaybayan na kitubing. Kansa mo man ka nabaybayan suna. Mama, uring nga taga nagikatak, uring nga taga no inaldaw nga dak dito, uring nga taga rinabing nga dak dito. Na talagang kahit garamitin dito ni Robert. Hanga na budnot pa na kayat na. Nagbalingan na rukup ti asawak, mama. Tagunadan, uri awang pagkurkurangan ti babae no talagang aramid ti lalaki kat maaramid na. Diyak la pagarupan na mapasamak ti kasto ti pamilyak, mama. Talagang saan nga malikli ka na kastat mapasamak. Gabang nga ti saan nga panang obra, ito yung obligasyon itong galbaysa. Tasyak ka dita kimbasol. Hangkamit ka di mapawasol, anak. Tatrabaho mga ortikas na klase na nga trabaho. Gusto mo ko na mga oray no, maipayam. Di aming atensyon mo kung ano talagang ang garamid ka, garamid lahat. Mahana taramidak. Nagsalita kayo. Ibagam kayong kuha ng esina na nandiyan nga babae. Kasanunod din na kaya. Ibagbagan na patpatagpain iso ng imitis siya. Di ba pasamak di ba nagsina yun? Diyos ko. Nagsina kami. Mamukhawan ti ama, dagiti anak ko. Kaya talaga no, kaya't dagiti ubin, sumuot keng ko ana. Ha? Yan tangay, mabaybay amat iso na. Di, baka ano, dagiti ubin kat alain na. Kat dajek kabit na. Iti mga sikaso kadakwada. Santo mapasamak na mama. Pinatay kami kini Robert, di pilit ng halahan, di kita anak ko. Siya tinada. Siya tinada nagpeso ang ada dumatan ti panawan ti ama, ang tina. No? Ado tupay lang ti panawan ko. Ang ni Robert, para ka na kita anak ko ma. Sa bali ti ina. May gidjat unay ti ama. Manong Nemi, makalawas nga saan nga nag-awawid ti asawak. Yung karigatag mat manong Nemi, ti saan nga simurot temporaryo ka nagitiya medical mission. Dami na kastakat makasangpetak nga masapa dito balay. Yung digiti lang anak ko masangpetak. Nga saan ko mapasangpet ti asawak. Mama, John, no, kung ano pa yung nga kayo taadad to ni papatisan nga gawawid. Api nga saan nga ang ganda nga gawid. Api nga saan nga mapasama ka ang dakang nga duwa. Dan sa baling kakadandan natin ang ayo. Maaramid yung matgayan. Tis nga sumurot ka na kitim medical mission. Anak, kita lang tanda problema. Masapo lang makapagsalita kami kinip. Papangyo. Yung samat ka sumangbat, tawagan nyo ha. Tawagan ka sana ng sumbatan. Iso nga tita, ngal daw ti sama do manong name. Napana ko mismo ti pagtrabahoan na. Ay, Mrs. Takagayam. Ini ko ma Robert. Ay, saan nga simbrek? May kaduang ngal daw ito, saan nga simbrek? Nututayan na. Ano jak maniro agad, ano awan na hanga go awid jabalayo agad na dadjay family house da. Iti balay iti nakakamangam. Iti balay di kiti katukangan.
Napanak sa dyan manong Nemi. Ti katugangak ang babae tinang ilong at tirida. Oh, sige gayam. Jolie, dumanong ka. Mama, ada dito ni Robert? Ada. Ayan na. Ada iti kwartuda. Kwartuda? Kwartuda iti babae nga kanandan na. Diyos ko. Ay, jak kumamit kaya ti kasta nga raramid at yan ako, Jolie. At dakil nga basol. Diba, sakpat na pa yun dito eh. Ay, no, dadto, makit mawatak may tisuna. Tagkurkurang kamat kang kuwana. Saanak ang kurkurang kang kuwana, mama. No, dumakit talaga mat kapag-check nga dadaga na patpatik trabaho, mga ti pamilyam. Agaramin ko mga ordi lalaki, no saan nga kurkurang ti babae. Agpadpadat nga babae, agpadpadat nga ina. Agpadpadat nga daan ti asawa. No, tapag kurkurangan di babae, agsapol ti sa bali di lalaki. Vice versa, no, dapat pagkurkurangan di lalaki di babae, di babae agsapol ti sa bali. Hanggang kapot anak ko ni Robert kita isot kanununga. Ngam datak ti bukod ko opinion. Mama kahit ko agsalita kami ti asawa. Kalala, salita kayo. So man ti magbagking ko nang agsalita kayo nga doa. Tanong sina, di sina, tablo, awanin ti problema. Rimuhar ni Robert manong nemi ti kwarto na. Ti babaim. Ratunag. Alangan nga parawarag pa eh. Alangan nga parawarag ka naggabu kayo. Nagpinangat kayo. Kahit mo pasamak, Robert. Kahit mo pasamak. Kahit ko mapasamak, agsinatan. No, danon ti korte ti amin na mapasamak. Aramidad. Basta ka dilapat kasta. Nasakit para ka. Siyempre, mapukawan kan ti asawa. Ngayon saan nga mapukawan ti ama, digitan nagta. Ano kas kasunod laing? Nalawa dito balay. Alaig ida dito'y. Oh, para mga dead body. Robert, nagpipinatpatay tayo. Dora may dita. Makasyak ti kanunungan ti korte. No ipakorteta ti amin. Kahit mo ti korte. E di ba nagsinata? Kahit no idarum kayo ti babaim. Adalatakin ka. Paibalod na. Paibalod mo. Ti ama di kita anak mo. E mo di ba nagsinata kahit no sinut papanan di kita bing. Baka siyak ti kanunungan ti korte. Nga po nakalawlawag ka siyak tadada nga. May kakiti panawan ko dagito anak ta. Ngamiti siya ka. Numamo dati trabaho. Nga napatpatig trabaho mo ti pamilya. Oras ito nung papaparanda, Robert. Tsaki palopos nga maalam kanyak dagito anak ta. Anangarad. Papanda ti abogado ang. Nagsangot at isangwanan ti abogado, tapno magsaritaan ti amin. Tapno dapat lang makunang legal separation. Saan nagkadin nga yatin? Saanan? Di kita lang nga anak ta, tipat-patig ko. O, di pagdanagan, titid ko kadakwada ti suportak. Ngayon, baka nung di kita anak ta, pagpili-pilyan ta, baka siyak ti pilyan ta. Saan ko matingin palobos? Igawit ko ita. O, anti karabay nga mong igawit ka na kuha na, siyak ka talagat kayat da. Saan na ka din nga maurnos pa iti, Robert? Ipagpagapom kumakaragit anak ta. Saanan? Alangan mong makidinak pa ilaking ka, kahit saan ka matanipat-patag. Taori, agawin ak sa jebalay. Daon nagtument laeng na tumikaduang asawa dito'y, tagyanan dito'y ni Nelia.
Ay ganyan dito eh. Isun ti asawa. Nagawit ka ta. Agsasarita tayo ko nagdanak ta. Nagawit ka. O sige, nagawit na. Dati mismo sangwanan di kita nagta. Ngay bagatat panagsinat. Kaya no sa sinuman ti sumurot kadakwada, saan mo ngay gawid ita? Nagkuyog kami nga ron iti asawak manong naming nga si Mangpet diti balay. Nadlaw kong mis-isem di kiti anak ko. Manong nami. Kat sinalutsot nga dagos manong nami ni Jun. Mama, okay kay ka din gini, papa? Nagkuyog ka nga nag-awid ah. Jun, naggadang kami nga nag-awid na pangkutinunton. Sinukon ko. Tapno, makapagsasalita tayo. I'm sorry. May mapasama ka di ba nagsinami ka ni Papangyo? Ano? Apay ba't ma? Ay ba, dito di kita din. Kinuwari ni Lulam. Iba ka mga umay dito eh. Nagsasahong ka mga road manong nemi. Nag-aabay na kakabsat iti supa. Nagsinango kami with manong naming agasawa kat nagtangaan mit center table. Inintot at dalang ni mama iti suli manong name. Ni Robert manong name iti nangilukat. Nangirukit ti amin. John, Lily, Micah. Siya kunti mo na pakawan ka na kayo anak ko ta. Gapo kini mamangyo. Ang mabaybayaan naman tayong obligasyon na kaniya, kahit na obligasyon na kada kayo. So nga, inanugod ko kayong kuha na, nga dan sa bali nga inayo. At dan sa bali nga sawak, saan kung nakayat ni mamangyo. Tadi namat may tad ka sa pulak. At duman pagkurkurangan na. Dapat patag matitrabaho ng mitisyak, gamit ito tayo. So nga na kami. Pagsisinublatan na kami akitain manong na imidigit anak mo. Agsinakam ka nun, kinipapangyo. Tanapanik na ka talaga nga dan sa baling ang babae di biyag na. Ngayon kahit ko kasalutsod ang kengkwa na. No talaga ka di nga din akong kayat. Amis mo nga mangigyon ako. Di mo ka di mapasubli, di dating ang panagahit mo kanya. Robert, labno saan nga mapasamak? Ngagsinat ha? Saanen? Saan kan nga yahitan? Adan sa baling matpatag ko? Anak mo pabasol. Nga mo taga-bumat lang keng ka. Dinakanon kaya ti amayo anak ko. So nga ti maramit ko. Diyak kumakayat. Ngayon sumatag gusto. Gapumat lang keng ka. Sigat kapunan no ape kastoy. Anak makunayon ako. Hindi, panubusan tayo rin ni Papangyo. Nga mapanin makiden na. Iti sa baling nga ipatpatig na. Sabi nga panubusan. Baga ma, sumunod kayo kini Papangyo ko na. Mapi ko may bakit kasta. Kaya nung siya tisurutan na kay. Kaya nung sumurod na kanyak, tadi na kagbatid to. Wala na ko, mabalin yung mapan na irubuat iti arwatin nyo. O rin at as nagpet, eskwela yo. Ijay balay tayo. Ito yan dalulog ni lola yo. Di family house mo. O niya. Kaya juga dito sumurot iti amayo. John, mama, papa, balik ko makit saan kayang sina. Galas matigas ito nga paspasamak. Nakanuping agbaruak, agbarito, agbaruak. So, din na makapasamak parang makunang ang broken family.
Kahit guman nga gamit ti amayo ang binakbater kayat. Da kay matlang tinapatag kang kuhanan. Lili, sa anak, da kahit sumurot mama, ditoyak ni Ruam, o kaya dapat ni Lola. O reno, awang ka, ang damat ni Lola. May ka, ditoyak mat ma, ang damat ni Lola. Tanong sumurot ak ni Papa, ang mga ano kasi jamat lang hang awid. Sige, nagyaman ak anak ko. Tasyak man latado nga kay kahit yung kapag-anan. Nangig mo, Robert. Sa mo pasurot na kita anak ko. Bahala kayo. Agam nakas pagarikan ta maubak ito kini mamangyo, ha? Amo yung matjibalay mi. Umay ka sa jay. John, Lily, may ka. Baka nabimbitas ti biyag yun jay. At danilula yun jay. Malaksi yata, nakatulong tayo jay. Ha? Naimimas ti makan sa jay, hindi taoy. Ha? Sige. Irupat ko nga rin din, doon pa yung arwatag dito. Tapumanaw ako. Kahit ulita ka. Na kayo ang bing, anak ko. Ha? No diyo kayo ti mapaspasamag dito, tabaybayan na kayo ti inayo, umay kayo kanyak, tatsaan kayo nga baybayan. Manong nemi nasakit man para kaniyak, tumawan ti maramid ko. Nakaroon na di awanen ti Robert. Na italaw na amin ang ngarawaten. Nasigat ni Mama manon na may kitinarakop ko. Mama, anak, jak pulos naman nakasto ti mapasamak ti binangon mga pamilya kini Robert. Nakaragraksak kami di. Uy, nakaragraksak kayo di. Takabarbaraan pala ni Ayat. Hindi may sapalat anak yun, dua, hindi talo, hindi ko hanggat ni. Lakas talabya anak. Awan maramid mo, tati mo, may gawid dyan sa amon. Di pagyamanam, awan ti simurot kadakwada kadagit anak mo. Nagyaman anak mama. Gabo ka na kayo, at damat ni Lula ko nada. Anak, ngayon sa mga baybayan nida. Ipanagnag mo ka na kuhada. Nga napatpatig da nga amang ti trabaho. Awang arod sa baling naramid ko manong naimino din ang awat ti kinapudno nga nagbalin ako nga single mom. Single mom ko nak. Taing kari idi ni Robert manong naimi nga tulungan nak. Nga nisinta mo. Awang mo. Tano sa lodsudak kani Mama no imay ni Robert nga nagted ti kwarta. Awang mo. No sa lodsudak dagiti anak ko ano name no panti amada di eskwela nga kanda ida ti kwarta. Hamat ka no. Kaya mo ta talaga kasapul na kiti field manong name ti medical mission data manen. Mapanak manen manong name kat nuen. Nagsakko tag serbi manong name kada kiti umili kas mangipatungpal nga may saka health worker. Ni Mercy, kunana. Oh. Kas kala, saan man ka napukawan ti asawa? Naganay kayo kamatlat na. Again, enjoy kamatlat at trabaho. Gapot, I love my work. Gapat pati mo trabaho. Ang orin no, mapukawan ka ti asawa, basta at trabaho. Sa bagay, nagserbigan ka na giti tao. Lalalo ka na giti, medyo nataangan mo, no, kaedad nilakay mo. Kasi lang mo nagsasabihin ti asawa mo, di ba? Kaya naore awan di kita anak mo ti sidog mo, mas lang nakadado nga anak mo dito ni. Nakita malnores. Nawapag na namin nga ito kakastoy So kang data yung health workers, tapos yung kasta katulungan ta ida. Tapos nang sumalon adda, tapos numaytad katakwado to susto nga, nasustansya nga taraon. Kaya mabalakadan ta ida. Kaya nakarti rik na ti awanan ti asawa. Naragsakak lata.
Kamat pas lapan nakaasawa ti trabaho, di ba? Eh, talagang santa ka maawatan na kita anak ko. Yung bagdada ni mama. Yung araramid agman ti amin ako. Nasumang patak manong naimi, siyempre iliwak man ti kita anak ko. May ka anak, Lily. June, sabi ma, umay ka mata umarakop ka kanyak. Sana kong gobing, baro akon. Di ka kan may iliw kanyak. Naruama ko mama. Ipat-patig kayo anak ko. Dahil ka po nanuapin ang trabaho at para ka na kayo. Awang gayam. Kahit sumuot kanyak, Lily, ay ka? So din mama. Ore no Sabado, adalata medical mission mi. So panakadahan umigit na tao eh. Sabado kin Domingo. Umay kahit na makapag-relax kayo. Abay mabalin nga itugot yun dagit anak yo. Mabalin. Abay ka nga sando kayo ito lagi di. Baka makatulog kayo pa eh. May tulong mi. No agbagkat kayo. O no agibunong kayo. Adotrasyon. Iti gobyerno. Nga nagapo iti national government. Nga nagatas. Dapat kasi sino ko agad katahing, di ba? Naimas na jay. Kat isot ipainom, ibunong ta kanakwada. Sige ma. Umay kami ganing ading Maika. Mampanta. Mambarantag relax. Wala kaslaki langag-excursion. Napita sa papanan tayo. Kapata at sa iti karayan. Mabalin yung tumatik picnic. Agdigos. Intugot ko digiti duwangan nagkomabay manong. No, pwede damo manong naming at mailitanda. Pasensya kayo na ako, ha? No, aping kami nga simot kami. Sa ang madgayang nga capacity na tulugan tayo. Sa nagpudot. Gagangi data. Adot karga tayo. Adong nga rin mapanda ibunong. Eri bumalasi kami ti karayan manon naimi. Ay, amin nagmayat oh. Dito ka ti karayan nga panan tayo. Naitugot ang tipagdigos ko. Digos ka numay ka? O no? Mayat gayam. Paragsakan nak manong naimi tamay ayaw na kita anak ko. Kaya dito nakadanon kami ng lugar manong naimi nga pangururayan ka na kami dikiti bumarangay. Nag-uray matimano na imi dikiti lamisan kada tugaw. Nagbunag kami manunay mi kada kiti karagami. Napanang ipwesto kada kiti nas kana kapagpwesto kada kiti kinaraton ngayon dikiti gatas. Ganda dumupay, medicine ganda dumupay. Tumultulong man dikiti anak ko manong. Raksak daman ka tumultulong. Hindi ka dumatao. Mama? Kaya dahil kiti manipod maladaga, diyang banda, nagitikas kada kayo, bumarito sa ganit ka na natataingan. Gusto nyo katkado ti sirserbihan nyo, mama? Asaray, adabat nagigundaway nga masiglang, adabat nagigundaway nga aduda, agraranada, nagtitipon dito talo nga barangay. Sumit lang nga doa. Nag-agi-intardan eh. Dasar mo tayo kita may bunong ka nakwada. Tumulong kayo kibunong ha? Dito kayo nga lamisaan. Tadya kami nga daduma. Ay, Julie. Ay, merci. Pagmantayin tugot mo na kita sa sexy nga anak mo. Napipintas na kaskan ka. Dito ni Lily. Hi, Lily. Hi, ma'am. Maika. Nag-graduate. Grade 6 pala ni Lily. Graduate doon sumarano tumatang high school so na. Dili man minano niya. Ungaran. Kan ni June, baro siguro edad. Ana, barito pa lang. Ngam nakabarbarot langanan eh. Baka damat chicks ta. Baka tumulad iti senyor. Alang rin, rugyan tayo. Instraham na kita anak mo karoon tumulong da. Talagang sakit kayo tumulong.
Makitak manong name itiragsak dagiti anak ko. Kaputa, naragsak met manong name dagiti pangyawatan da kadagiti ibunong da. Siyempre, no adda ihawat da, agtamad-tumad dagiti pangyawatan da ko na, thank you, thank you. Edi pangal daw manong name siyempre nakipulapol dagiti anak ko. Okay kayo naman lang anak. Okay kami ma. Kakatimat lang mabanog. Banog, mag-enjoy kami. Nagmayad kayo kasi ma. Apay. Sumad lang din ko kahit agikat trabaho yo. Gabutan niya. Narigat nga naragsak. Una. Gabut kas ta ori naragsak dagiti maserbian. Agyam-yaman da gabuta dati gobyerno nga mangidano na mismo ka nakawada dagiti kasapulan da. Ma, indon malpas ka mga mangan. Adan to pa lang. Una, tuloy tayo. Kahit minti ba nagdigos? Sige. Ito no, medyo bumaba o tinit. Kuyugan ka ito. Taorin sa kitagdigos agmoy. Kinuyog ko nga rod, manong nemi di kita anak ko, kalpasan nga nakaina na kami. Pati siyak manong nemi kat nagdigos ka po ta makaayo tilit out danom. Kanitiya, kina-appress na. Oo, di kayo mapapanti adalam ha. Baka di mo pa yung maglangoy. Hindi ko pa yung maglangoy, mama. Mama, amoy aglangoy? Amo ka, isuro na kami man. Isuro na kami. Susuruan na kami kani Mike ang aglangoy. Manibod man idin manon nemi basta bakasyon kadada medical mission mi sumursurot na giniduhan anak ko. Yung di makadakas manong nemi agpapahuyo ni June. No kas tapagunyak, John? Ano ba kayo? No ka tamad sumurot ka. Baka ramid lahat babae di kas dyan. Nga ramid lahat babae. Ado pa lalaki. Diyan kaya, doon lahat ama. Ken kasla kayat ko't mapanin papa. Hanya? Nakita kami kini papa. Tinamag na no. Sa dinot ayan da lili kini Maika. Kini baga ka. Naisudat ka kuy-kuyog yun. Suda mang kuy-kuyog ka. So ako nak. Umayak mat ka papa ko nak. Hanya. So nga mapanak sa dyan ni papa. Anak. Dinak pambaling igawid mama. Kahit ko tagyan sa dyan. Masang ka gawawid dito eh. Magapokis ko yan lang. Sadya ka gawid. Sadya ko ng grubot. Anak. Numabaling ko makit saan ka umisina ka na kami. Kata nga, mabalin nagbatla ta, palubusan ta. Oreta, damad damay ka kinilili. Arigat man na, no, dakam amin ka na kayo. Ori siya lang na mapanintiyan ni papa. Kaputa, kay-kahit ko si Jegam dito eh. Ni madlalili ka ni Mike at kay-kahit siyo. Anak, sana kasta. Kat away sa alantak, ayaman na kaman to kayat mo. Aba? Kaputa lalaki ni papa, lalaki akmat. Di junior kin senior tagdan na. Niya temok, mapalapin pinasadyan yung ito. Kaya kas pagari ka na pimbintas, ayabak tumatin na may kakinilili. Tatakam nga talo tagdan na, makidan na kini papa. Saan ko nga naigawid ti asawa? Saan ko nga naigawid ti naunang anak ko mano? Nakunamat ni mama palubusan. Tapno, maamuan na no, anyal kita nas ka ng maamuan na. Kino na ni mama manong nemi so pinalubusak. Makalawas, kaawan ni June kada kami. At dito kong dawi nga tawagak, sumungbat mo. Ma, didak pagkadanakan, o kaya? Sumaro nga lawas, nagbalinak manin nga bisi manong nemi. Dua lawas,
Talo nga lawas gawan ni June. Kit ka ba ta bakasyon? Lili, Maika, Mama, hindi sarong ka ni Manong yun. Ha? Doon brami. Ang assignment mi. Kit doon bigatin ba kung parayo? Itaan. Sikalata na ma. Sige. Then at that time moment, mapanyan tuman sarong ka ni Manong yun. Makit-kita mo may isuna sa eskwela. No, daduma. Yung kada yung lawas, kasla sa amin nakit-kita isuna. Kaya pa na ta. Mabidla nga. Nagrubatak tayo, nagpasyari ni Manong yun. Manong nemi, di Manong na itibalay nga nakaikamangak. Awan sa man tao. Awan man nagitilugan da. Nagtugtugak Manong nemi, ti main door. Kita kawan mo. Perdi man natubasan na. Awan ta sumukmat. Apo! Mama! Pinaras ko ng sinagid Manong nemi ti saridora. Hamad gami nakalak. Inlokat ko. Simrekak. Awan tao. John! Anda ka di anak? John! Dak ditoy. Ino toy? Tagilaod nga silad ma. Nagalalistuha ka ng inukat Manong nemi tagilaod nga silad. Agadidat anak ko. John, apay. Oh, Diyos ko, nakabarbara ka. Masakit ka. Abay, sakit ka gayang namawag ka duwam. Mamot ni Papa nga masakit ak. Nga madana panandang iti babae na. Kaya nga lulam. Nagkuyog dapat ka ni Lolo. Ang importante nga ni Tandaran na kakalo aparte. Anak, mabait lang ha, mabait lang. Anak, mabait lang. Sagada ti danong nga napudot labarang ka. Adawag ti baram. Adawag ti baram. Manong nemi, kabisadok ba't datang ang balay so alis to lang ng sagadak ti amin. Ninokak ti alkohol, arabing alkohol Manong nemi. Ita, ninabarak tanak ko. Adawag Manong nemi ti bara na. Kalpasan na sinukatak. Anak, kaano ka pa nga nakastoy? May katlungal daw itan, Mama. Nagtumtumar ka? Nadaintan ni Lola nga tumarek. Ngayon na ibusan. Grabe, saan ka man lang asikaso ng papang mo? Una di babae na? Nilulam? Nangangkan? Saan pa Mama? Sus ko, umay ka karot. Okay. Mabidlang magkitak doon takanam. Sa kantog tumar. Hindi mapakang ko Manong nemi ti anak ko sa naglengat manin pinunasak kasinukatan manin. June? Okay kan? Okay kaya ako, Ma? Ma? Anak? Sorry Tapi sorry ka. Tiamok at mas okay ak dito yung binjay. Yung mamad gayam. Islawan ng yaman ng antak dito Oo, mati sa bali ka sa salita ni Papa nung saan nga babae na. Yan kaslawan ganas dalulo ni Lola nga magsasalita kanya. Tawag ka sa jay, tauri awang kayo kadadaman ni Lola. Inaanak ni Mamang yo. Kanata na kiti kakabsat ko, nga kasasalita, kan kainin istorya. Nagmadi dito Alagarat. Saan tang orayan dalulo ni Lola, ni Papang mo, at tawagan ka ni Papang mo. Nagawit kan sa dibalay. Unwa, irumpat ko na kitarawatag, tasumort ako ng kaga. Saan ka ito nga panahon, Mama?
Diyon anak, pinalubusan ka tapno mamuam no kasano ti sitwasyon. No kasano ka nakang asikasuan ti amam. And ko ang di agawid din, nga masakitak met. Yung timay kayo mama. Ipatpatig ka anak ko. Ora awanan ti amayo. Basta daak ken kumpleto kayo nga talungan anak ko. Naragsaka ori awan ti amayo. Naragsaka gabutan da kayo nga anak ko. Manibud matidin manon nemi awanan ti madlaw ko kasla panakasuruno no salidungit manon nemi ni Jun. Kapatasan naman ti simurot manon nemi iti medical mission ket pati suna may ayatan. Nang runa no makakita ka rin kita kasadar na nga babae manong nemi abumarangay. Oy, Julie. Ay, merci. Yung pagmata si Mort ni Junior. Ato di kita crush na nga napipindas nga chicks na yung mala nga talaga di amana lang ito. Kita ang nagling kid na Barumat kami tayo ako nag-graduate doon ti high school Nakailan na kita anak kung anong name kaputa adhan ni Johnny ti college. Idintot at damat yung nagpadpada manong name ni Lily kini Micah iti high school. Kaduin, nung kasta nga bakasyon kada daw medical mission mi manong name talaga nga sumusurot na. Amagustuhan da nga awalan tinagbaling nga problema karagita anak ko. Manong name. Iso na lang tamarigata anak. Mama, dumakdakil di kita kasapulan. Di mat aging kristik sweldo. Kita di mat pulos tumulong kami di asawam. Dahil ito hindi pa nawantap numapang kati abogado. Mama, katuan. Darumon. Isaklam mo di kita doa. Tapos nung di kasta, kahit mapilitan dahil dyan nga Robert, nga mang sustento na kanagtan na kyo, tapos saan ka marigatan. Di pa pang kuti abogado manong name yung baga ni attorney nga sapulan ti kaadda ni Robert. Tinawagak nga rin ni Robert manong name kinimbaga nga umay itayan to opisina na abogado. Imay nga peso mano. Ti makadagas. Iti umas sumrek. Kati may nakmata na ako. Pero ako panak. Ibatanak. Pero ako panak. Inaibahan ko dito, itap no, mismo nga, kasalita na torne. Nagdesisyon ka. Tanong sa mga suportaran na kita anak ko. Itarom kayo, pabahalod kayo. Nabayag kami nga awan kini Nelia. Anya? Nabayag kami nga awan. Kinampot mo na. Nagkatakpay ng trabaho. So nga awat pang suportar mo karagit anak ko. Basta? Mabaling ko agsapol man ng trabaho. Tapno, matulungan ka para karagit anak ta. Ana. Julie, magaramid ako niti makuna nga separation letter. Wano, pirmaan nyo nga doa. Pabasak ka na kayo naging kondisyones. Attorney, saan nyo nga raramitin? Taalag na ito ang kundaway nga pakawan niti asawa. Barbaring maawat na kapay. Di awang nga tinas kang raramitin tayo. Na siya ito na yan, agsublikan, tapno awanan ti, pirmaan yun nga, pakasuratan. Sa nakas ka rin natin bagbagam, Robert. Masapul nga sinatan. Kat sa amon tong hampulo sa maalad kita anak ko. I'm sorry.
Ika na kumatum. Mao di agundaway. Please. Timakderak manong nemi. Tornay, thank you na lang. Baka dan sa bali agundaway nga pakasapulak serbisyo yo. Agawid akon. Nagkuyog ta. Kinabud nun awit ko di kita arwatek. Nagkuyog ta. Umuno na akon. Kinunak manong nemi. Katsang kun nging kaskaso. Dimtengak diti balay manong nemi. Nga damatan di kiti dua nga anak ko. Kani mama. Mama, kumusta tinapanam ti abogado? Kaya nagapil ka di medlang ni Robert. Nananalpasan. Yung kanina ka din nga binulan nga sustuan na di kita anak yo. Sa balit na pasamak, mama. Yung mga agpesos si Jenny Robert. Kaya dumaw ti pamakawan ko. Kahit na tagsubli. Yeah. Agad na siya na. Anak, nakabimbit na sa ito ng kundaway. Ngayon tagtultuloy nga, awan ti ama di kita anak mo. Nga awan ti asawa. Saan nga sinsinan tinaramid na mama? Wen, saan nga sinsinan tinaramid na? Talak kalabasol. Kaya di pa nakalipot mo. Panakadadahil sa grado ti kalasayo. Ang ada karbangan na may kaniti another chance. Sige. Balay na da. Balay mga dura ito. Agsubli dito. Hanggang sana nga basta nga. Maalukoy tirik na kadagos. Di na dagos sa maalukoy tirik na mama. Wala, gusto na ito. Parigatan mo na. Kantap no, mapanagnikam. No talagang matlang na yung papusuan. Iti panagbalbaliw na. Iti panagbabawi na. Nagsubling nga rod manong nami ni Robert iti sidong mi. Kaya't kastawan ni taragsak, di kiti anak ko manong nami, tadan ti amada. Agkariyak ka na kaya anak ko. Sa anak to nagchichiks. Kalayon to nga gawidak. Kan na agsapulak madlang na trabaho. Tapno siyempre, siyak ti lalaki, masapon siyak ti kang runan nga agbalin nga breadwinner, para ti masagbayan yun ako. Ipanagnak ko kada kayo. Asing petakon. Kahit kung ipanagnak ni mamang iyo, na talaga nagbalbaliw akon. Kansang kundun nga, ulitan din namin ko. Kan maawata kisunay ti trabaho na. Gamot na okay, sunay ti trabaho na, papa. Hindi lang mo. Nukasta nga bakasyon, kat ada medical mission da, mama, sumurso kaming kakabsat. Nagmayat gayan tag-serbi. Uri awan saldomi kat tumultulong kami. Nagamarak mo kasta. Iso nga rumpang matal nga awatak, ti trabaho ni mamang iyo. Uri no basit sweldo na, ngayon nadalus, naragsak. Uri no, health worker lang mako na. Kita ba yung lalangin nyo ti health worker, papa? Kaya nagmayat. Yung panagdag nga rod ti asawak manong nami nga talaga nga nagbalbaliwan. Nga nagbalinan nga man nakaawat. Kaya di dumteng manong nami iti wedding anniversary ni. Adamatan inam nga bulan, sipod, iti pakita na manong nami tikin na saya at nan iti nalaos sa panagbabawi na. Kaya iti panagbalbaliw na. Kaya iti kaadamatan trabaho na. Ngayap apunte na kanyak manong name niya kompleto ti sweldo na. Anapay nga rodmat. Kada ito nga sapulik manong. Ti mamakawan kan mangawat manan kan kuana. Balbalo manan nga linuktak ti pusok para kini Robert. Happy anniversary. Jolly love. Happy wedding anniversary to Robert. I love you. Sige, pasado ka na. Kat sabi ko man tasangat nun nga balbaliw. Saanan, agbalinak to ang talaga man nakawat.
Nakaragraksakat, Julie. Oray siya, Robert. Kas makita mo't kadagit anak ta nakaragragsakta. Naginaragop kami nga nagbinisito kat kastoon iti palakpak dagit anak mi manong Nemi. Palakpak ken yehey gunada. Nagsubling nga rod manong Nemi ti dati nga ragsak ornos ti pamilya mi manong. Kaninyad adamat ti asawak ti nagtrabaho gabot atanay. Adanton matan ni Lily iti college manong Nemi duadanton nga dati college ang dilamay min ano manong kata indaw dawat min sabi ko ta makapagraduar nga talaga digiti talo nga anak mi. Wan manong Nemi nagraduar ni June nakas engineer ti kurso na civil engineer manong. Edin to naggraduar met ni Lily kas nurse. Edin to accountant met manong Nemi ni Micah. Ni mama, manong Nemi, alakit nakapsog matan. Agin ina na mama, alam nga makapagtrabaho. Agsarsarukudan manong. Akit kastoon iti amyaman ko keng kuwana ata. Dakkel, tinaitulong ni mama kanihak. Iti pamilya, ken kadagiti apu ko na. Adan, katulong mi manong. Tagtrabaho mat aminen dagiti ka anak ko. No mapay awampay, kaya nag-asawa ka na kuwada. Okay. Intultuloy ko tamat manong Nemi ti kina health worker ko nangro na lang aruden. Iti tiyang po manong Nemi iti kapigsa ti COVID-19 problem. Maglagid din na awan ti pulos ti nagpas positive kada kami. Kada di manong Nemi nga kinarikat ti COVID. Ang kadagitoy kat nalukay manin manong Nemi kat sabi ko naawanin ti kasta mapaspasama ka pandemya. At sabi ko tagtultuloy ang tiragsak mi, iti asawak manong Nemi, kan dagidanak mi. Kat no asawa danto na kat dagidanak mi, at danto matinapo ko mi. Sabay ko tagtultuloy iti kadanto pala ni mama, tapno mauray na dagita po ko na iti tuod. Dahito yung harod, ti pagkasalita, ak manong Nemi, kat agyaman aklaunay, iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga inak insan ken ka iti detalyana. Agyaman aklaunay, ti anos mo nga nang ibasa ket sabi ko adamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada kadimngeg ken nagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Julie. Thank you mat kang ka Julie, tingka pa nagsurat